me again, Lulu. Ayan, I am very happy kasi 10K na tayo. Thank you very much sa aking mga subscribers. Ayan, thank you, thank you. 10K na tayo at malapit na ang ating grand giveaway. Bago yan, congrats muna sa mga nanalo. At yung tatlo po, as of today, na-receive na nila ang kanilang mga prizes. Ayan, yung taga Cavite, taga Taytay, at yung isa dito sa Manila. Yung sa province, baka bukas pa yon. So, update ko lang kayo, guys. Ayan, maraming salamat. Yung ating grand giveaway ay sa December 11. Baka hindi pa kayo dyan nakasubmit ng inyong entry. Submit na nang kayo ay makasali. Okay? Ayan. So, maraming salamat. Kaya, ngayon, ang ating video ay isang napakalaking tulong sa ating baking journey. Tinatanong niyo ako, ma'am, ano ang best na pang frosting or filling sa moist chocolate cake? Ito na ang the best filling para sa ating moist chocolate cake. Ang ganache frosting. At hindi lang yan, kung panonoorin nyo ang video natin up to the end, mayroon pa akong isang bonus na frosting. So, watch till the end. Ayan. And don't forget to subscribe, like, share, and hit the bell so that you are always updated with our next video. I-click nyo ang all para palagi kayong updated. Okay? Thank you very much. And let's go. Let's do the best ganache frosting.
Guys, mayroon akong bonus ngayon na frosting para sa inyo. Ito ay chocolate ganache plus Everwhip. Yan, pwede pong natin gawin ito as frosting or filling sa ating mga cakes. Yan, bonus ito. Yan, ganyan lang po kadali. Ihahalo-halo nyo lang itong dalawa. Na ang ating frosting or filling na ginamitan natin ng ganache, 1/4 ganache at saka ng Everwhip, mga 2 cups of Everwhip. Mix lang, then yan na. Para kesa sa gumamit ka ng plain Everwhip sa iyong chocolate cake, pwede nating lagyan ng twist by adding chocolate ganache. Okay? So, thank you very much. Hope you enjoyed this video.